Hi mga suki! In today's video, ipapakita ko sa inyo ang unboxing ng aking Canon camera 600D. So ito yung unboxing ko para sa inyo. My first ever camera. So sis, ito yung mga actual ng aking camera, Canon 600D. Sa mga gustong bumili sa akin in online, yun po, sobrang ganda niya. Yung body niya, sobrang ganda. Yung holder niya, sobrang pang ganda. Hindi pa siya gusot-gusot, ganyan. Yan yung marireceive nyo, as in, baganda pa po talaga yung bodies niya. And yung pang video, yung nasa gilid ay okay na. At na-assemble ko na rin yung lens niya, nakabit ko na rin. Tapos matatanggap nyo rin po yung mga accessories like CDs, and charger and lens para sa inyong camera lens. Mayroong mga lens and then the cord kung gusto niyo mag-connect doon sa TV or sa ano. Yan yung remote na pwede niyo pang selfie para kung mag-video ka or mag-vlog ka, pwede ka mag-picture. Battery, lens, and then charger, cord to charger, and then yung box na sobrang kinis pa. And also have bag. Medyo may konting scratch ang bag pero it's okay na kasi bag lang naman. Pwede ka namang bumili ng bag. Yung box yan po, EOS 600D Canon camera. So sana po makabili kayo sa akin yan. Yan po yung mga actual niya at review. Maganda po kahit second hand lang siya. Hindi mo na kailangan bumili ng mga brand new kung mayroon namang second hand na sobrang sulit pa. Lalo na sa mga vlogger ngayon na walang ginagawa. So, pwede nyo pong iyan. Yan yung bag. And lahat po yan matatanggap nyo. Yan yung mga lenses and yung cover and CDs. So, I hope you enjoyed this video and please buy on my camera. I have a lot of cameras available and depende na rin sa budget nyo. So, please check the videos until end kung may magustuhan kayo. Then, PM me on my Facebook. Abangan niyo po, meron akong palaro. Hindi pa ako makapag-live stream kasi wala po akong oras para sa aking pag-live stream kasi syempre nag-iisa lang ako. And sobrang hirap po talaga pag may trabaho ka kasi morning ako trabaho ko after 8 o'clock. So I need to rest sometimes. Tapos answer sa mga message sa online. Hindi lang pala pag hindi ko sa ito, 10 o'clock na. So kaya masyadong matagal. Hindi ko talaga kaya mag-tutorial kasi wala akong oras, isang oras. And beside, yung telephone ko isa lang. So ang hirap pag maraming mga picture tapos isa lang yung pag-i-edit mo. Hindi ganun kadali guys. Tapos, alam mo na, di ba, yung cellphone. So, yun naman yung wish ko to buy a brand new cellphone. Kasi guys, I have more than 5 years here in Taiwan. Pero, hindi pa ako nakabili ng brand new. Yes. Marami akong cellphone sa lahat. Pero, hindi ko. Sa akin guys, dito na kayo mamili sa akin. Huli ko naman yung camera. Marami ako. And soon, I'm happy to know may unboxing nito. Dito, by this, itong bagay na gusto mo, pagkita ka. Pagpuyatan mo. Magmukha ka ng iwan. Okay lang mo. Hindi ka naman masaya, di ba? So, basta ito na yung buhay ko. Abangan nyo na lang guys sa vlog ko by this month. Pupunta ako ng Green Forest Fantasy and makikita nyo sobrang ganda doon, promise. Hindi pa ako nakapunta doon. Hindi pa rin ako nagtutuwa ng aking mahal. Kaya I'm there by myself. I'm there by myself. Diba? This is pamukha ko guys. Maliligo na ako. Excited! Thank you. Ikaw lang yung another ko lang. Abangan niyo po, meron akong palaro. Hindi pa ako makapag-live stream kasi wala po akong oras para sa aking pag-live stream kasi syempre nag-iisa lang ako. And sobrang hirap po talaga pag may trabaho ka kasi morning trabaho ko after 8 o'clock. So I need to rest sometimes. Tapos answer sa mga message sa online. Hindi lang pala pag hindi ko sa ito, 10 o'clock na. So kaya masyadong matagal. Hindi ko talaga kaya mag-tutorial kasi wala
beside, yung cellphone ko isa lang. So, ang hirap pag maraming mga picture, tapos isa lang yung pag-iinit mo, hindi ka lang pag-iinit. Tapos, alam mo na, di ba, yung cellphone. So, yun naman yung wish ko, to buy a brand new cellphone. Kasi guys, I have more than 5 years here in Taiwan. Pero, hindi pa ako nakabili ng brand new na cellphone. Marami akong cellphone sa kanahan. Pero, sa akin guys, dito na kayo bumili sa akin. Uli ko naman kayo ng marami ko. And soon, I'm happy to do my unboxing video. May next mga bagay na gusto mo. Pamili lang. Pagpuyakan mo. Mamukha ka mang iwan. Okay lang mo. Basta, hindi ka naman masaya, diba? So, basta ito yung buhay ko. Abangan nyo na lang guys sa vlog ko by this month. Pupunta ko na din para sa kita nyo. Sobrang ganda. So sa lahat pa na nagsusuporta sa akin channel, maraming salamat po. Hindi ako nakalimot sa'yo. Ikaw lang yung another ko lagi. And I hope na masaya ka na. Kasi ako, masaya na ako sa pagiging ganito ko. Just. So abangan niyo po yung aking tutorial sa aking camera soon.
abangan niyo po, meron akong palaro. Hindi pa ako makapag-live stream kasi wala po akong oras. Wala pa akong oras. And wala pa akong oras sa aking pagla-live stream kasi syempre nag-iisa lang ako. And sobrang hirap po talaga pag may trabaho ka kasi morning nagtatrabaho ko after 8 o'clock. So I need to rest sometimes. Tapos answer sa mga message sa online. And then after that, pagtingin ko sa relo, 10 o'clock na. So kaya masyado matagal. Hindi ko talaga kaya mag-tutorial kasi wala akong oras, exact oras. And beside, yung cellphone ko isa lang. So, ang hirap pag maraming mga picture, tapos isa lang yung pag-i-edit mo. Hindi ganun kadali, guys. Tapos, alam mo na, di ba, yung cellphone. So, yun naman yung wish ko, to buy a brand new cellphone. Kasi guys, I am already 5 years here in Taiwan. Pero, hindi pa ako nakabili ng brand new na cellphone. Marami akong cellphone, sikanhan, pero hindi yung tagal. Pero nandyan pa rin sila, buhay pa rin. Mapagmahal kasi ako sa mga taong nagbibigay sa akin ng halaga. At hindi nagsisinungaling. Kaya guys, pag bumili kayo sa akin, guys, dito na kayo bumili sa akin. Buli ko naman kayo ng camera, marami na ako. And soon, I'm happy to do, may unboxing din naman ako by next month, ang new laptop ko na pink. Brand new. So, ang saya kasi wish ko talaga pink na color and now I got it. So, kailangan talagang maghirap. Kasi gano'n yan guys, mayroon kang bagay na gusto mo, paghirapan mo. Gano'n lang yun. Pagpuyatan mo. Magmukha ka ng iwan, okay lang yun. Basta, kung diyan ka naman masaya, diba? So, basta ito na yung buhay ko. Bangan nyo na lang guys sa vlog ko by this month. Pupunta ako ng Green Forest Fantasy and makikita nyo sobrang ganda doon, promise. Hindi pa ako nakapunta doon. Hindi pa naman ako dinala doon ng aking mahal. Kaya I can go there by myself. I go there by myself. Okay ba? Stress pang mukha ko, guys. Maliligo na ako. Thank you.